Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Abelardo. Taong 1967, Manapas, Samar. Hindi na bago para sa pamilya ni Abelardo ang magkaroon ng engkwentro sa mga nilalang na hindi pangkaraniwan. Ayon sa kanya, natural na yon, gawa nang nakatira sila sa isang liblib na lugar. Ang lokasyon ng bahay nila, pinalilibutan ng mga kakahuyan kung saan meron doong isang makipot na daan na nagdudugtong sa sentro ng baryo. May mangilan-ngilan naman sila doong kapitbahay pero kalimitan sa mga yon, mga kamag-anak lamang nila. Sa kanilang lugar noon, pawang ang kanilang angkan lamang ang nakabukod. Palaisipan man yun sa karamihan pero hindi na nila ito pinapansin pa. Para kay Abelardo at sa kanilang angkan, mananatili silang tahimik basta ba'y walang manggugulo sa kanila. Lingid kasi sa kaalaman ng karamihan, ang kanilang pamilya merong nananalaytay na kakaibang dugo sa katawan. Tinatawag ang lahi nila bilang mga agapas, isang uri ng gabunan na kalahating manlalason. Hindi naman mapusok at peste ang lahi nila sa mga pangkaraniwang tao, gawa ng purong mga karne ng hayop ang kanilang kinakain. Gayunpaman, nare-respeto pa rin sila ng ibang lahi dahil sa taglay nilang abilidad. Ayon kay Abelardo na, sa oras ng panganib at pakikipaglaban, nagagawa nilang mapag-isa ang kanilang magkaibang kakayahan. Dagdag pa niya na, ang ikinakatakot sa kanila ng ibang lahi ay yung mga matatalas nilang kuko na dinadaluyan ng kanilang lason na siya namang ginagawa mismo ng kanilang sistema. Hindi yun basta-bastang lason na madali mong mahahanapan ng lunas sa kadahilanang kapag nasugatan ka ng kanilang mga kuko, nakadepende na sa kanila kung hanggang kailan magtatagal ang iyong buhay. Maaaring patayin ka nila ora mismo o hindi naman kaya'y pahirapan kanila sa loob ng maikling panahon. Ang ganoong abilidad ang nagbigay sa kanila ng mataas na reputasyon sa bawat lahing nakakaalam ukol sa kanilang pag-iral. Bagaman hindi pangkaraniwan ang lahing pinagmula nila Abelardo, nakilala naman sila sa kanilang lugar bilang tahimik at mga mapayapang tao. Sa loob ng halos 3 dekada nila doong pananatili, wala pa sila doong pinatay o hindi naman kaya'y inargabyado. Sa katunayan, imbis na maging pabigat sila sa lugar na yon, isa pa sila sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng magandang pamumuhay ang iilan. Palihim din silang tumutulong sa mga nangangailangan, lalo na kung meron doong nanggagambala na ibang lahi. Pero syempre, upang hindi rin sila magkaroon ng kalaban, imbis na paslangin nila ang mga ito, pinipili nilang yon ay pakawalan. Aminado rin naman kasi sila Abelardo na mas itinuturing nilang tao ang mga kauri nilang nasa ibang lahi. Gayunpaman, kailangan pa rin nilang pangalagaan ang mga pangkaraniwang nilalang. Hindi nila ito ginagawa sa kabutihang loob, pagkus ay napipilitan silang gawin ito para panatilihin ang balanse sa lahat ng bagay na umiikot sa mundo. Sa pagsapit ng taong ito, naging maayos naman ang pananatili nila sa lugar ng Manapas. Si Abelardo noon, meron ng 2 anak na puro namang agapas. Yung kanyang asawa din kasi, kauri din nila, kaya na may nasa sinapupunan pa lamang ang kanyang anak, alam na nila kung ano ito. Subalit sa kabila ng pagiging kakaiba ng 2 niyang supling,
pinili niyang pamuhayin ito kasama ng mga pangkaraniwang tao. Kagaya ng karamihan, pinag-aral niya din ang kanyang mga anak nang sa gayoy hindi yun mapag-iwanan pagdating sa larangan ng edukasyon. Upang masiguro din ang kaligtasan nito, sinigurado niyang meron yung kasama sa lahat ng oras at pagkakataon. Bilang pinuno ng lahi nila, karapatan niyang mag-utos at magpasunod. Wala naman doong tumututol. Gawa ng mataas naman ang pagtingin ng kanyang mga kalahi sa kanilang pamilya. Sa katunayan, yung mga anak niya, merong 3 pangunahing gwardya na nasa ilalim ng pamamahala nito. Dagdag pa ni Abelardo na dahil sa 3 yon, nagagawa niyang makampante sa oras na pumapasok ang kanyang mga anak sa paaralan. Hindi naman kapansin-pansin ng 3 nilalang na yon sa kadahilanang ang pagbabalat kayo ng mga ito ay hindi nalalayo sa edad ng 2. Nagpapanggap din yung mga nakatatandang kapatid nito sa paaralan nila nang sa gayoy masigurong walang maghinala. Sa oras na umuuwi sa kanilang pamamahay ang 2, yung 3 nitong bantay, agad naman siyang kinikita para ilahad ang mga bagay na nangyari sa paaralan. Bawat detalye, mariin niya yung pinagtutuunan ng pansin nang sa gayoy masiguro ang kaligtasan ng kanyang mga anak. Kahit makapangyarihan kasi noon ang kanilang pamilya, hindi sila gaanong nagpapakakampante, lalo na't yung mga albularyong hindi nila kakilala, umaaligid sa baryo nila. Ang hindi alam ng mga ito, meron din silang kaugnayan sa ilang mga matatandang albularyo na tubo na sa lugar. 2 beses sa isang buwan nagkakaroon sila ng pagpupulong upang mapanatili ang kaayusan sa pagitan ng kanilang angkan. Alam naman nila Abelardo na mapagkakatiwalaan ang mga albularyo, kung kaya't sa halip na ituring nila yung kaaway, kaibigan ang paningin nila rito. Ayon sa kanya, di hamak na mas mapanganib ang mga kauri niya dahil sa katusuhan nitong taglay. Marami ring panlilinlang ang ginagawa ng kanilang mga kalahi para lamang makalamang. Dagdag pa niya na isa yun sa mga rason kung bakit hindi siya nakikipaglapit sa ibang uri. Sa ganoong paraan kasi, naiiwasan ang gulo ng bawat isa sa kanila. Ngunit kahit anong gawing pag-iiwas noon nila Abelardo, meron pa ring nangangahas na sa kanila'y makipaglaro. Isang hapon, nagkaroon ng pagpupulong ang kanilang uri sa mga albularyo. Idinaos ito sa bahay ng isang babaylang matanda, kaya namay ang tanging dinala lamang doon ni Abelardo ay yung iilan sa kanyang mga pinagkakatiwalaang tauhan. Habang papalapit na sila sa tahanan nito, lahat ng depensa sa kanilang mga katawan ay agad naman nilang ikinalas. Sa harapan kasi ng babaylan, kinakailangan nilang maging ordinaryo kung nais nila yung makausap. Nang marating na nila ang bahay nito, agad naman silang sinalubong ng 2 nitong disipulo. Pagpasok nila sa loob, bumungad sa kanila ang isang babaeng nakaupo sa sahig, abalang-abala sa paggawa ng tabako nito. Pagsilay naman ito sa kanya, napangisi lang naman yon habang nagwiwika ng Inaasahan ko ng kayong mauuna. Mabuti pang ang kanyo hindi nagnanakaw ng oras. Yung mga kasama ko lagi na lang nahuhuli. Kung ang usapan ay 6:00, dapat sana matuto silang sumunod sa oras. Ay nako, pero anong magagawa ko? Ganyan ang mga ugali nila. Habang buhay na yan, hindi na yan magbabago. Nang marinig naman niya ang sinabi nito,
buong paggalang naman siyang sumagot ng, "Baka ho meron lang mga pinagkakaabalahan. Maghintay pa ho tayo ng ilang minuto. Sigurado namang darating yon." Dahil sa kanyang sinabi, tumawa lang naman ang babaylan. Magbabandang 7:00 na noon ng gabi pero hindi pa dumarating ang iilan sa mga ito. Pagtungtong naman ng 8:00 ng gabi, inumpisahan na ng babaylan ang kanilang pulong. Ayon sa matandang babae, na kaya yun naglunsad ng pag-uusap ay dahil sa meron yung nabalita ang ulat ukol sa iilang angka ng mga aswang na nagbabalak manginain sa kanilang lugar. Ang iilan sa mga tagapagmasid nito, nagawa na nilang madakip, pero karamihan sa mga nilalang na yon, nananatili pa ring umaaligid sa kanilang lugar. Pagtatapat pa ng matanda na, hindi sapat ang kakayahan ng mga albularyo para mapaslang ang kabuuang grupo ng mga ito. Dagdag pa nito na, kung hangad talaga nilang maalis ang banta sa kanilang lugar, kinakailangan nilang humingi ng tulong sa angkang pinamumunuan ni Abelardo. Matapos naman yung mailahad ng matanda, seryoso naman yung tumitig sa kanila habang inilalahad ang mga bagay na kinakailangan nilang gawin. Pasensya na kayo, pero sa ngayon kinakailangan muna namin ng lakas ninyo. Alam ko namang natunugan nyo na ang tungkol sa mga nilalang na tinutukoy ko. Para mapanatili ang katahimikan sa ating lugar, kinakailangan nyo ng kumilos. Matagal na kayong nanahimik. Panahon na siguro para kayo naman ang magparamdam sa kanila. Huwag kayong mag-alala. Nasa likod nyo kami sa lahat ng oras. Sisiguraduhin ko ding walang masasaktan sa inyong mga pamilya habang kayo ay wala. Wika ng babaylan sa kanila. Mariin din itong inilahad na, sa sitwasyong yon, walang puwang ang pagtanggi o hindi naman kaya'y awa para sa kanilang mga kauri. Nang marinig naman yon ni Abelardo, inabot naman siya ng ilang minutong pananahimik, gawa ng kahit anong gawin niya, hindi pa rin siya makapag-isip ng angkop na isasagot sa matanda. Aminado rin naman kasi siyang kinupkop nito ang kanyang pamilya, kung kaya't walang rason para hadlangan niya ang mga bagay na nais nitong mangyari. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, minabuti naman niyang sumang-ayon sa naisip nitong plano. Kahit papaano kasi, hindi naman nila matiis na magbuwis ng buhay ang kanilang mga kasama habang wala silang ginagawa. Dahil sa kanyang sinabi, napangiti lang naman ang babaylan habang inilalahad sa kanila ang plano. Sa pagkakatanda noon ni Abelardo, magsisilbi silang bantay sa hangganan ng Mapanas upang malaman ang kasalukuyang mga nangyayari sa lugar. Inutusan din sila nitong patayin ang sino mang kauri nilang mapapadpad doon, kung kaya't siniguro nilang handa ang kanilang grupo bago pumunta sa mga hangganan ng baryo. Mariin din niyang pinag-isipan ang mga pangkat na kanyang isasama nang sa gayoy maiwasan ang pagbubuwis ng karamihan sa kanila. Lumipas pa noon ang ilang oras nilang pag-uusap, agad namang tinuldukan ng babaylan ang pagpupulong para sa araw na yon. Matapos ang kanilang pagpaplano, agad namang naglakad ang kanyang grupo para bumalik na sa kanilang mga pamamahay. Habang binabagtas nila noon ang daan, doon din nila napag-usapan kung ilang mga kapatid nila ang kanilang isasama. Medyo nababahala rin kasi noon ang mga tauhan niya, lalo pat digmaan sa pagitan ng kanilang mga uri ang maaaring mangyari sa mga lugar na pupuntahan nila. Matapos naman yung marinig ni Abelardo, mariin naman niyang inilahad sa mga ito na wala yung dapat na ipag-alala. Dagdag pa nito na, kung mga pangkaraniwang aswang lang ang mga nilalang na yon, madali lamang nila itong mapapaslang.
Dahil sa kanyang sinabi, hindi naman maiwasang umalma ng dalawa sa mga tauhan niya. Para kasi sa mga ito, walang kasiguraduhan ang ganoong usapin, lalo na't wala nga silang kaide-ideya sa mga wangis at lahi ng mga kalaban nila. Dagdag pa nito na, papaano kung di hamak na mas makapangyarihan sa kanila ang mga nilalang na kanilang tinutugis? Pagkarinig naman ni Abelardo sa sinabi nito, pinili na lamang niyang manahimik nang sa gayoy hindi na lumawak pa ang paksa ng pinag-uusapan nila. Maya-maya pa, nang marating na nila ang kanilang pamamahay, seryoso naman siyang nagwika sa mga ito nang, "Basta tandaan ninyo, ginagawa natin ito para sa susunod na henerasyon ng ating pamilya. Magpasalamat na lang kayo sa babaylan at pinasilong niya pa tayo sa payong ng kanyang presensya. Gawin na lang natin ang alam nating tama. Sige na, abisuhan niyo ang ilan sa mga kapatid nating Maninila." Matapos naman ang kanilang pag-uusap, agad naman siyang pumasok sa loob ng kanyang pamamahay para abisuhan ang kanyang mga kasama ukol sa mga nangyari sa pagpupulong nila. Nang mapag-alaman naman ito ang lahat-lahat, nagdesisyon niyang wag na munang papasukin ang dalawa niyang anak. Sumang-ayon naman siya sa plano nito, gawa ng aminado siyang wala pa siyang kaide-ideya sa mga nilalang na makakaharap nila. Sa paglipas pa ng mga araw, itinuon nila ang kanilang atensyon sa pagramdam sa kanilang lugar at sa paghahanda. Bawat isa sa mga kapamilya niyang napili, umaraw man o gumabi, nakatuon ang atensyon ng mga ito sa pagsasanay at paghahanda para sa nalalapit na pakikipaglaban. Ayon kay Abelardo na, umabot sa 16 na katao ang nalikom niya. Bawat isa sa mga ito purong mga gabunang agapas na kayang gumamit ng lason anumang oras at pagkakataon. Dagdag pa niya na, ang pangkat na kanyang binuo noon ay ang pinakamalakas sa lahat ng pangkat na kanilang nagawa. Kinakailangan kasi nila noong maging bihilante, lalo pat base sa ulat na ibinigay ng babaylan, malalakas ang uri ng aswang na naghahangad na manginain sa kanilang lugar. Isa rin sa punteriya ng mga ito ay yung iilang mahihinang albularyo na wala ng kakayahang manggamot. Dahil dito, maigi talaga nila yung pinaghandaan hanggang sa sumapit na ang nakatakdang oras ng kanilang pagbabantay. Bago naman sila tumungo sa lugar na inilahad sa kanila ng babaylan, dumaan muna sila rito para magpaalam. Nang marating naman nila ang pamamahay nito, bumungad sa kanila ang iilang mga albularyong nakahanda na. Hindi pa man sila nakakapagsalita, agad naman itong inilahad na sasama yun sa kanila sa gagawin nilang pagbabantay. Nang marinig naman ni Abelardo ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang inilalahad ang kanyang pasasalamat ukol sa naging pasya ng mga kaibigan nila. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, agad namang umusad ang kanilang pangkat. Magbabandang 6:00 na ng hapon nang marating nila ang labasan ng baryo, kaya na may inaasahan nila na aabutan sila ng gabi bago marating ang hangganan nito. Gayunpaman, hindi nila ito gaanong inalala sa kadahilan ng di hamak na mas matalas ang kanilang paningin tuwing kumakagat na ang dilim. Maya-maya pa, eksaktong 10:00 na ng gabi, narating na nila ang lugar na kanilang babantayan sa loob ng 1 linggo. Dahil sa hindi naman sila nakakaramdam ng pagod at antok, minabuti naman nilang abisuhan ang mga kasama nilang albularyo na mauna nang magpahinga. Sila ang nagtrabaho noon buong magdamag para lamang maitayo ang mga trinsera at mga kubong titirahan nila. Kinaumagahan,
Nadatna naman sila ng mga albularyo na payapang nagpapahinga sa mga barong-barong na kanilang ginawa sa loob lamang ng isang gabi. Sa paglipas pa ng mga araw, nanatili namang tahimik sa lugar na yon. Bagaman wala pa silang nararamdamang kakaiba, nagpatuloy ang pagbabantay nila hanggang sa hindi naglaon, unti-unti nang nag-iba ang ihip ng hangin. Makalipas lamang ang 3 araw, doon na nag-umpisang magparamdam ang iilang mga hindi pangkaraniwang hayop sa lugar malapit sa hangganan. Tuwing hapon nagsisilabasan ang mga ito para lamang sa iisang dahilan, at yon ay ang magmasid. Hindi naman yun pinapansin nila Abelardo sa kadahilanang malayo naman yun sa lugar nila. Akala niya mananatili na lamang ganon ang sitwasyon, pero sumapit ang isang gabi, nagulat na lamang sila. Meron na silang nasisipat na mga pulutong na naglalakad papalapit sa trinserang kanilang ginawa. Pagsilay niya sa mga ito, doon bumungad sa kanila ang grupo ng mga aswang na kasalukuyang naglalakad. Sa likuran nitong bahagi, naroon ang 2 matandang lalaki na merong daladalang tungkod. Dahil sa bigat ng presensya ng mga ito, halos hindi naman niya mawari kung saang lahi yon napapabilang. Alam niyang aswang ang 2 matandang yon, pero maraming gumugulo sa isip niya. Kagaya ng ano ang angkang kinabibilangan ng mga ito at kung ano ang kaya nitong gawin sa kanila. Dala ng labis niyang pagkabahala, agad naman niyang tinawag ang mga albularyo na kasalukuyang nagpapahinga. Nang magising naman ang mga ito, dali-dali naman yung lumabas kung saan doon din nila nasilayan ang mga nilalang na dahan-dahang umuusad. Sa puntong yon, halos hindi naman yun makapagsalita, gawa ng labis silang nagtataka noon kung papaano nakalapit ang kanilang mga kalaban sa ganoong distansya. Pagkaraan pa ng ilang minutong pagmamasid, bigla namang umatungal ang 2 matandang nasa likurang bahagi ng mga nilalang na siyang naging sanhi upang kumaripas yun ng takbo papalapit sa kanilang grupo. Nang masipat naman yon ng mga albularyo, agad naman yung tumungo sa likuran ng mga kapatid ni Abelardo para maghanda. Dahil sa pangyayaring yon, wala naman silang nagawa kundi ang makipaglaban sa mga nilalang. Habang nakikipagbuno sila, pansin naman nila na para bang hindi umiepekto sa katawan ng mga ito ang lason na kanilang tinatangan. Ilang ulit na nila yung nasugatan pero patuloy pa rin yung bumabangon na para bang hindi man lang naaapektuhan. Nang mapagtanto naman niyang handa ito sa mga laso nilang tangan, walang pagdadalawang isip naman niyang pinaatras ang kanyang mga kapatid. Subalit, nang marinig naman yon ng 2 matanda, tumawa lang naman yon ng napakalakas na parabang nang iinsulto. Matapos naman yung marinig ni Abelardo, dali-dali naman siyang nagpalit ng anyo, hudyat ng kanyang pagharap sa mga ito. Ayon sa kanya, hindi naman nalalayo sa mga pangkaraniwang aswang ang anyo nila. Ang kanilang pagkakaiba lang ay yung haba ng kanilang mga kuko at ang kulay ng kanilang mga balat. Kapag nagpapalit anyo kasi sila, nagkukulay abo ang kanilang mga katawan, tapos nagiging burado ang kanilang mga muka. Parang sa kambing na rin noon ang kanilang mga paa, tapos tumataas pa sila ng halos umabot na sa 6 na talampakan. Sa ganun ding anyo, pumapayat ng husto ang kanilang mga katawan na siya namang nagbibigay kilabot sa mga tao at nilalang na unang beses na makasilay sa kanila. Dahil sa ganoong anyo, kayang-kayang makipagsabayan ng mga agapas sa lakas ng kapre
at kapangyarihan ng mga tikbalang. Isipin ninyo, sa ganoong lakas, hindi pa doon nabibilang ang lason ng kanilang mga katawan. Matapos naman niyang makapagpalit anyo, dali-dali naman siyang lumundag sa harapan ng dalawang matanda na siyang naging sanhi para pagtulungan siya ng mga ito. Akala niya kayang-kaya niyang pagsabayin ng mga nilalang na yan, pero nagkakamali siya. Ilang minuto lang kasi ang dumaan matapos siya doong makipaglaban, nagawa na siya nitong mapangibabawan sa kahit na anong aspeto. Dahil sa lakas ng mga nilalang na yon, wala nang nagawa si Abelardo kundi ang sumigaw ng sumigaw habang pilit na sinasalag ang pag-atake nito. Maya-maya pa, pagluhod naman niya sa lupa, bigla namang sumugod ang dalawa na siyang naging sanhi para mapapikit siya. Mabuti na lang nakapaghanda na noon ang mga albularyo, kaya nagawa na siya nitong matulungan. Subalit, kagaya niya, madali ring natalo ng dalawa ang 4 na albularyong kasama nila. Maya-maya pa, wala na silang nagawa kundi ang sumuko sa puwersa ng dalawang matanda. Pagkasukol naman ito sa kanila, agad naman sila nitong iginapos at pinagtulungang dalhin patungo sa paanan ng isang bundok. Sa pagdating naman nila sa lugar na yon, doon na nakipag-usap sa kanila ang dalawang matanda ukol sa hangad nito sa lugar na kanilang titirhan. Ayon sa isa sa mga ito, ang tanging pakay nila sa lugar ay walang iba kundi ang ulo ng babaylan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, bigla naman siya doong napatitig, hindi na alam kung ano ang isasagot. Nakakatawa ka naman. Pinuno ka ng angkanyo tapos wala kang desisyon na nanggagaling sa'yo. Yan ba talaga ang gusto mo? Maging tuta ng mga albularyo? Maghintay kayo rito. Dadalhin ko sa inyong ulo ng babaylang yon. Huwag kayong mag-alala. Kapag nagawa ko yan, kayo na ang bagong mamamahala sa baryong inyong tinitirhan. Seryosong wika sa kanya ng matanda. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tumawa lang naman siya, gawa ng ang buong akala niya, nagpapatawa lamang ang matanda. Subalit, pagtungtong ng sumunod na gabi, harap-harapan itong ipinakita sa kanila ang ulo ng babaylang ilang taon nang nagbibigay utos sa kanilang angkan. Matapos naman yung maipakita ng matanda, agad naman niya yung nilulo ng buo sa mismong harapan nila. Maya-maya pa, nang magawa na nito ang bagay na yon, agad din naman sila nitong pinakawalan para pauwiin. Magmula noon, halos naging palaisipan para sa kanilang lahat ang tungkol sa mga nangyari. Taon pa ang lumipas, nabalitaan na lamang nila na ang puwersa ng dalawang matanda ay dumadayo sa iba't ibang lugar para pumatay ng babaylan. Bagaman hindi sila sigurado, merong isang dibino ang nakapigil dito. Gayunpaman, hindi na nila yon pinagtuunan ng pansin sa kadahilan ng ayaw naman nila ng gulo. Alam niyo, Pinuno, dahil sa pangyayaring yon, natutunan ng pamilya nila Abelardo na wag nang dumepende kahit kanino. Hanggang sa kamatayan niya, paulit-ulit niyang inilalahad sa dalawa niyang anak ang tungkol sa dalawang matanda na nangongolekta ng ulo ng babaylan. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe, sobrang angas ng dalawang matanda na yun, no? Ano kayang nagtatago sa likod ng pagkatao nila? Ano kayang merong kwento sa likod ng mga pagkatao nila? Bakit nananarget sila ng mga babaylan?
'Di ba? Tapos yun lang yung pinapatay nila eh. Pero siguro yung mga nakaraang o yung mga nadagdag na part lang sa dulo siguro haka-haka na lang yun nila Abelardo. Isipin ninyo kung gaano kalakas tong dalawang matanda. Sa lahi nila Abelardo na agapas, which is yun nga, kalahating gabunan, kalahating manlalason, matitindi na yun. Pero dinadaanan lang sila nitong dalawang matandang to. Isipin nyo, pumatay pa nga ng babaylan Tapos nilunok nila yung ulo. Diba? Ano kaya to? Merong binibigay na kakaibang kakayahan sa kanila na nadadagdagan yung lakas nila tuwing pumapatay sila ng babaylan. Tapos ginagawa nilang mukbang yung ulo. Pwedeng ganun no? Ang tanong, ano kayang lahi? Diba? Walang nabanggit no? Pero pinaka nagpastig sa akin para sa kwento na to, yung dibino na pumigil dun sa dalawang matanda. Sino yun? Diba? Sino yun? Tsaka anong kaya nung gawin? Grabe, sobrang interesante ng kwento na to. Kaso nga lang, maikli lang siya, kagaya ng nakikita ninyo, 30 plus minutes lang, tapos isa lang yung sinend. Pero kung magiging series to, or tulad ng mga 1 hour na kwento natin, malamang siksik to, tsaka sobrang ganda nito. Kaso nga lang, nauwi tayo sa ganito Pero, syempre, ayos na rin, di ba? Kaysa wala. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.